So what's up guys, magandang hapon Bicolandia. For today's video guys ay mapunta tayo sa Naga City at mamamasyal tayo sa Naga yung araw guys. Yan, touchdown Biberon San Fernando. Ayan, magandang hapon guys sa inyo. Ayan, magpapasko na guys at kaya ayan, mag-short ride lang tayo ngayong araw dito sa Camarines Sur. Ayan, shoutout kay ma'am, pagkaganda nun ah. Yan, medyo tumila na guys ang ulan. At yan, maganda na mag-rides ngayon hapon. Hindi masyadong mainit guys. Medyo presko ang panahon ngayong araw. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating Facebook page, Team Kauragon guys. Yan, update ko mamaya sa pag nasa ano na tayo, nasa Naga City, masyal tayo doon. So what's up guys, yan, touchdown San Fernando, Camarines Sur. Yan guys, ang ano pala, ang Bicol Elite guys, Unity Ride ay gaganapin sa Camarines Sur Capitol Complex dito sa Pili sa darating na January 25 and 26. Yan sa Capitol Complex guys. Yan, magkita-kita tayo dyan guys. Kasi ano ko dyan, Marshall ako dyan sa Capitol Complex guys, sa gaganapin na Unity Ride. Sana may mga special guest na dadalo sa event guys. Ayan, enjoy lang ang ride sa darating na ano, next month na Unity Ride sa Bicol Elite. Yan, update ko na lang kayo guys pag nandun na tayo sa event guys sa next year. So guys, ayan guys, may nakikita tayong ano dito, isang tanker ng puno ng gasolina guys. Yan, nakalagay ay no smoking within 50 feet. Kaya yung mga nag-i-smoke dyan na ano, na tao, dapat within 50 feet malayo kayo dyan. Kasi baka sumabog yung tanker na yan. Tapos may nakalagay siya caution long vehicle. Yan, dapat malayo kayo dyan. Kasi baka ma-aksidente kayo, ano yan na tanker na yan guys. Yan ang ano ko sa inyo, tips sa mga bumabiyahe at malayo kayo dyan. Yan, nandito na tayo sa hindi pa maayos na kalsada. Hanggang ngayon, lubak-lubak pa, mga butas-butas pa. Sana maayos na to o ma-espalto lamang guys itong lugar na to. So yan, what's up guys, papunta tayo ng sentro, kakaliwa na tayo dito. Bibili tayo ng sampalok candy na gagawin natin guys. Dami nang namimili dito sa Naga City guys, kasi Noche Buena na sa ano sa Martes. Kaya napakarami na namimili dito sa Naga. Tayo sentro, parang uulan pa. Sana di umulan.
guys, market na tayo. Ito tayo magpa-park sa may farm station. Pasok tayo, kakanan tayo dito. Dito marami naghahabal-habal dito, lugar na to. Tapos mga padjak. Pasok tayo dito. Ay, parking. Meron na, sayang. Thank you. So yun guys, touchdown Naga City. Yung katatapos lang natin mamili. Ayan guys, nakabili na tayo ng pambalot sa regalo, sampalok. Nakabili na rin tayo ng asin. Ayan guys, ito tayo sa sentro ng Naga. Ingat-ingat lang tayo dito kasi medyo traffic. Magme-merienda muna tayo kasi gutom na ako eh. Ang dami ng tao guys oh. Marami ng tao sa Naga. Dami na nagtitinda. Karamihan dito nagtitinda eh. Ayan guys oh, dami ng tao. Ito tayo sa may plaza. Yan. Papabot tayo ng gabi dito guys. Ang dami nagtitinda na, nagpipesta na sila guys sa gilid ng kalsada. Pupunta tayo na yan sa San Francisco. Magme-merienda tayo doon. So what's up guys, magandang hapon Bicolandia. Ayan guys, pauwi na tayo sa bahay. Ayan, nagmerienda lang tayong konti kasi nagugutom na tayo guys. Bumili tayo ng yung kalingking. Ayan, nandito tayo sa may Naga. Dito ko na rin tatapusin guys ang aking vlog for today. Maraming salamat sa sumusuporta sa ating YouTube channel JD TV Motovlog. Wow, lakas na. Maraming salamat sa suporta guys. At sa ating Facebook page Team Coragon, maraming salamat. Yan guys, ride safe and advance Merry Christmas sa lahat.